Hi guys! So, welcome back to my channel! So, ngayon, ang gagawin natin ay Jollibee Mukbang! So, yun guys, nagpunta pala ako sa bayan kanina. Grabe, ang pagod ko, sobrang init. Pero yun nga, bumili ako, nag-take out ako ng Jollibee. So, ito yung family bundle na worth $7.99. Bumili lang ako ng sundae tsaka ng fries kasi yung kasama lang niya is chicken. So, meron tayong chicken dito. So, guys. Ayan. Meron tayong, ito yung fries. Hindi ko siya na-zoom kanina. Ito yung daw, tawag nga doon, yung with flavor, parang ganun. Hindi alam natin kung barbecue baga o ano. Basta yan yun. Tapos, meron din tayong spaghetti. Ayan. Ayan guys, ang spaghetti natin. Ang sarap. Daming cheese. Okay. And then, syempre, hindi mawawala ang ating gravy. May kamo sundae. Karta mo. Nga pala guys, di ka bumili nga ako ng sundae. Ang problema naman, natapon. Ayan ang laman. Love yung sundae eh. Rayain na. Pag Jollibee mukbang lang. Tapos meron tayong Coke. So, yun muna ako lang po. Isa natin. Wala, baka matapon. Ayan. Ano tayo? May Catherine, inikit naman di yan. Gutom na nga ako. Ako nagpakagutom talaga. Kaya pa akong alas 10 hindi pa nakain. Para lang din eh. Kasalanan ko pa pala. So ngayon guys, dahil gutom na kami, anong oras na ga? Anong oras na? Tingnan mo sa cellphone mo anong oras na? Alas 6 na ata. So ngayon, kakain tayo. Let's eat! Kain tayo guys! Pala silang binigay na na kutsara at saka tinidor, kaya ito na lang. Pero mas maganda kasi talaga yung ganito kasi mas makakain mo talaga na maayos. So let's start with Hawakan ko na rin. Spaghetti. Ano? Baka matapos. Hindi naman naman ang ating kaya naman pa naman. Ay, right now. Hindi ako malis sa spaghetti dahil mukbang kakainin ko. Aba, susi ka pa. So, halo-haliin na natin. Kain lang po kami. Nag-vlog lang po kami para kumain. Kasi syempre mukbang kami. Mix lang po natin. Natin halo. Sarap. Nakakatin. Ang kaya ko. Ito po. Kayo po muna, lalagyan ko ng Masarap pa ng spaghetti ng Jollibee. Say, Jollibee. guys! Jollibee, baka naman. Guys. Sarap. Grabe, na-miss ko ang Jollibee. Pero mas miss ko siya. Yun ako. Wala akong jowa. Wala rin naman akong jowa. Kain ulit. Meron tayong fries. Hot. Ano guys? Sarap. Kain nyo yan. Sarap. So, nga pala guys. Kung Catherine pala, tatanungin kita. Pag narinig mo ang Jollibee o si Jollibee, ano ang naalala mo?
Ay, iba. Ano ba? Naalala ko. Ano mo, or anong kwentong Jollibee mo? Jollibee mo? Kakagumi. Ano? Yun! Ano? Yung ano? Kasama ko si Edlin. Shoutout nga pala sa'yo, Edlin. Anday. Kung napapanood mo man ito. Panoorin mo daw to Edlin. Ano tawag doon? Ano na, ako pinuntahan niya sa boarding house. Sa may, ano na siya nun, nag-apply ata siya nun. Tapos, kami nasa Rosario na, nakasakay kami sa jeep, katabi kami ng driver. May dumaang may hawak na ano, Sunday. Eh kami, ano, syempre, kainit, tanghali noon. Parang kami natakam. Eh, ang aming pera, ay saktuhan daang. Eh di ano, napadaan kami sa Jollibee. Ang aming balak na orderin lamang, yung burger at saka sundae. Yung burger na tigta 35 pesos. Oo, ata. Yung burger na tigta 35. Tsaka magkano nga sundae doon? Yung maliit lang. 20 plus? Yun. Para ang magagastos, yung mga 50 plus lang magawa ng aming ng pera isaktuhan na ang. Bago siya umorder sa counter. Eh nung papunta na sa hindi ako nag-intend doon sa may table. Sabi nung palapit na, iba ang dala-dala. Eh, ang aming budget. Ang dala-dala? Yung nakalimutan, chat ko sa amin ko. Basta iba ang dala-dala. Yung basa, mamaya. Tapos ano? Tapos? Ano? Tapos, eh di yun, pagdating, hindi nakatapos sa akin. At gawa ng ang budget nga namin, ano lamang, sakto lamang. Ang aming ata nagusto sila yung mabit ng 100 plus. Pero okay lang, masaya naman kami. Mamaya, papakita namin yung picture. Share ko lang. Ako naman guys, ang kwentong Jollibee ko. Kwentong Jollibee? Kasi dyan pala, papunta kami ng kanya kay Shen. Shout-out sa'yo kay Shen. Shoutout kay Shen. Ang Please aming, like and subscribe this video. ang bahay ng bayad, lagi kami natutulog pag may nung senior high, kahit nung bakasyon, nung ngayong college, nakatulog na ako sa una. Yun lang. Ako naman, ano, since night shift nga kami ni Chrissy, so shoutout kay Chrissy, workmate ko, and syempre, friend ko na din. Tuwing mag-out kami ng alas 6 ng umaga o alas 7 ng umaga, lagi kami naghahanap ng hot choco. Eh, since masarap ang hot choco ng Jollibee, kasi malapot, malasa, basta masarap. Lagi kami pupunta sa Jollibee. Pero minsan, pupunta kami sa ibang ano, sa ibang... eh, walang hot choco kasi isa din sa favorite ko yun. Kaso nga lang, walang hot choco. Kaya yun, pupunta kami sa Jollibee para mag-breakfast. Siyempre, dahil nga din sa hot choco, at dahil din naman sa chicken, kasi napakasarap na talaga ng chicken ng Jollibee. The Kinemaster. So, yan nga pala guys. Pinaghalo ko na ang kanin at spaghetti. Ayan. Tapos, parang gusto ko na nga rin magkamay. Tapos, ari ang ating chicken. Ayan. Natin. Paborito ng lahat. Ang balat namin chicken. Hapunan na pala namin, diba? Tanghali, ano, tapunan ko na to. Simula kayo ng umaga ay ano, kumakain ng alas 10 hanggang alas 4 ang nakain ko lamang ay ang turo ng Ate Pina. Ate Pina, shoutout sa Shoutout sa Tipina. Shoutout ng yung turo, Ate Pina. And shoutout nga pala sa lahat ng subscribers ko. Nga pala guys, hindi namin napansin, sarap ng kain namin. Hindi na pala nagre-record ang aming video. Ata eh. Husay na husay ang aming kain din eh. Yung pala naman ang aming video eh, naka-stop na sa kukurude. Ayan.
Bale, ito na po guys ang natira sa akin. Ito na po yung manok na kinakain ko kanina. Yan, di pa. Tsaka ako may gusto na. Thank you Lord. Thank you so much for sa pagkain ko. Sayang Ang ko'y busog na. Kaya na pa kami umimig din ni kanina, hindi pala naka-play. Yung pagkain natin hindi masyadong busog na ba? Kaya mo ako nga lang isang buti. Nauman. Nakikita ko nga. Ang tat din, tapos na. Ang tat na rin, tapos din. Ano nga yung Yung basta din eh. Wapelo. Pareho kasarap. Papelo. Baka naman. ano Catherine? Tapos lang po ka lang kumain. Ang dami po namin momo. Nga pala, yung sandi po na natapon, hindi po sa kama natapon. Kaya lang kami sa mama. Naglalaman. Laki ko nga sa head. Ano na po guys? Taob po. Ang aming si JOLLIBEE. O nga pala, hindi po kami nakapagpasan kami. Hindi po kasi ako mahilig sa ketchup. Ketchup kapag mga fast food. Gawa sa fries, hindi ako pala ketchup. Ikaw? Hindi. Oo nga pala guys. Natutulog pa pala ako. Magpapahinga lang ako ng konti. Kasi busog pa. Tapos, matutulog ako mamaya ng ilang oras. Kasi mamayang alas 10 start na ng pasok ko. And ngayon ay, anong oras na? Ano nga sabi mo? Ngayon po ay 6:32. 6:32 na po ng hapon o gabi. So, papahinga lang po ako ng siguro mga kalahating minuto or 1 hour. Pahinga lang po ako ng siguro mga kalahating minuto or 1 hour. And then, tutulog po ako. Kasi may pasok po ako mamaya. Kalahating minuto? Ano kaya yun? Kalahating minuto. Hindi ka kalahating oras. Kalahating minuto, di 15 minutes. Kalahating minuto? Ano kaya yun? 30 seconds. Kalahating minuto. So, yun guys. Tapos na po kaming kumain. At ipapakita naman po namin ngayon ang after mukbang. See you guys on my next vlog. Ay, tinakluban naman. So, yun guys. See you guys on my next vlog. Thank you for watching. Sana nagustuhan niyo ang mukbang namin. Bye! Ano yun?